Si Attorney Edward Chico, pabatiin mo na po natin po ngayong umaga. Magandang umaga, Attorney. Magandang umaga, Idol Mark. Sabi mo, suki mo ko, pero nung babanggitin mo yung pangalan ko, parang nakalimutan mo. Medyo nagduda ka. Ano nga ba pangalan nito? Inaayos ko yung monitor ko. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Attorney, diretso na po tayo dito sa ating pong Sige po. usapin kasi mainit-init po ito talaga dahil for sure magbababad po ito sa lahat ng mga mainstream media at saka social media itong usapin na ito. Meron po bang nalabag sa karapatan po ng dating Pangulo sa pagsisilbi po ng arrest warrant mula po sa ICC kahapon? Direktang tanong po. Well, actually, depende mo kung paano titingnan yan. Kagaya nga ng sinasabi ko, if the President cooperated with ICC, he can actually justify the same. But if you would refuse to cooperate, he would also be able to legally posit arguments for it. Kasi kung titingnan mo, may gray area kasi sa sitwasyon na ito. As far as the ICC is concerned, in-acknowledge naman yung withdrawal ng Pilipinas sa Rome Statute and therefore, wala na silang jurisdiction. Kaya lang prospective yung application para sa ICC. So kung nag-withdraw tayo ng 2019, so from 2019 hanggang ngayon, wala na silang jurisdiction sa mga kaso dito. Pero they're very, very clear in their position na with respect to those pending investigations concerning acts committed from the time that we ratified the treaty until we decided to withdraw from it, meron pa rin silang jurisdiction. At yun ang nga ang dahilan kung ba't sila nag-issue ng warrant of arrest laban kay Pangulong Duterte. Ngayon, yung Korte Suprema naman natin, may kaso, Pimentel versus Cayetano, where the Supreme Court emphatically dismissed the petition to invalidate the withdrawal, saying may acknowledgement na yan ng ICC. So at pangalawa, wala kayong legal standing. So para sa mata ng Korte Suprema, kinikilala na yung withdrawal. Kaya lang in that case, by way of obiter, parang opinion. Kasi ang issue dyan, kung valid ba yung withdrawal Pero parang napagit lang ng Supreme Court. By the way, lahat ng mga investigasyon prior to withdrawal, may residual obligation pa din ng Pilipinas para makipag-cooperate. Pero hindi yan nag-set ng President, ibig sabihin, hindi yan talaga automatically binding because it's just by way of obiter. Eto na nga, nangyari na nga yung warrant of arrest at inihain na nga and the President chose to cooperate with the ICC. So sa tingin ko, kaya naman yung ipagtanggol yan. But then kung napansin natin, hindi binanggit ni Pangulo Bongbong Marcos yung ICC. Ang sinabi niya, sila nakipag-ugnayan na tumulong sa Interpol. Precisely because meron tayong commitment dito. I think the President has to say that kasi he has to save face. Napakaraming interview binigay sa kanya in the past. Sabi niya, hindi na natin kinikilala ang jurisdiction ng ICC. Sabi niya, hindi tayo makikipag-cooperate. And now, he decided to cooperate. Kasi parang sabihin ng mga tao sa kanya, teka muna, bakit nagbago ka ng himig, bago ka ng tono? Ano ba talaga? In order to do away with that, the President now would want to make it appear na ito'y pakipag-ugnayan sa Interpol. Na medyo weird rin, Kasi kung sa Interpol yan, kadalasan ang nangyayari, nag-issue sila ng red notice kasi kailangan nilang kuhain yung tao. At yung tao na kadalasan nakagawa ng krimen sa ibang bansa. Halimbawa, nakagawa siya ng krimen sa France, nakagawa siya ng krimen sa Italy, at hindi siya mahuli, nagtatago siya sa Pilipinas. So yung Interpol magdadala ng red notice. At yung red notice na yan, makikipag-ugnayan sa PNP para arestuhin. At pag na-aresto, hindi automatic na padadala dun. Kakaroon ng tinatawag na prosesong extradition kasi titingnan ko extraditable offense. Kung extraditable offense, sabihin ng korte, extraditable offense yan at tayo may treaty doon sa mga bansa na yon para i-dala yung pagkatao niya, di papadala natin. That is the question, Attorney. Attorney, that is the float question. Kasi sabi nga, ang sinasabi ng ilan sa mga parang nagpapahayag ng pagkontra dito sa agad-agad daw na sinakay sa eroplano, bakit hindi muna daw hinintay yung desisyon na petition na isinabmit sa Supreme Court, Attorney? Okay, linawin muna natin yan. Pero gusto ko linawin yung sinabi ko kanina. Sinabi ko lang,
yung posisyon ni Pangulo na ipakikipag-ugnayan sa Interpol, may mga loophole yun, hindi dapat dinala agad. Kasi kung yan ay talagang pakikipag-ugnayan sa Interpol, may mga proseso. Pero syempre, at the end of the day, hindi naman talaga yung pakikipag-ugnayan sa Interpol. Ito ay commitment ni Pangulo sa ICC. He just decided to cooperate with the ICC. Long and short of it, yun lang yan. Ngayon ang tanong, yan ay nilipad nila bago pa maglabas ng TRO. Meron ba sila pananagutan dyan? Actually, wala. Ganun talaga. Are they in bad faith? Obviously, they are. Kasi alam naman nila nagsaba ng petition, they could have waited for the Supreme Court to make a ruling on the issuance of a TRO, hindi ba? Kaya lang, ginawa nila, tinakbo na nila. O dahil tinakbo nila, by the time na nag-issue ng TRO yung Korte Suprema, mutet na yon. Yes. Wala nang bisa yun. Kasi sabi ng Korte Suprema, an injunction can only work, hindi ba? If the act so to be prevented is not yet done. Pero once done, kapag nagawa na, di bali wala na yan. So ang tanong, in terms of propriety, di ba, sa isyong pangmoral, maaaring sabihin natin, in bad faith ang gobyerno. Ba't hindi mo naman inantay? Ano ba naman yung ilang oras lang? Yes. Pwede mo na antayin yung Supreme Court para mag-issue ng TRO. Pero, dahil hindi nila inantay, legally, may pananagutan pa sila, wala. Ganun talaga yung nature ng TRO. Walang iniiwan na limbawa sa may order ako sa korte para gibain yung bahay. Ngayon yung may-ari, nagsampa ng kaso sa korte, humingi ng TRO. Hanggat wala pang na-issue ng TRO, di kikibain ko na yun. Pag giniba ko na yun, sasabihin na lang ng korte, wala tayong magagawa. Nag-issue ako ng TRO, tapos na. So, ganun lang yung tingin dyan. Okay. So, ito ay talagang naging patas naman kahit papaano. Ito pong ano na ito sa legal na aspect. Pero yung sinasabi nyo na gray na area ng ano po na ito, would it resolve ito pong ano po natin, ito pong ating issue po dito with the membership natin sa ICC, attorney? Well, kaya sinabi ko, hindi na nga tayo member talaga ng Rome Statute. And in fact, if the President chose not to cooperate, he can in fact harp on that. And in fact, he's done that for so long on so many interviews given. So maaari naman tayong hindi makapag-cooperate. But obviously, the government wanted to send Duterte away. Alam mo, ang medyo weird dito, complementary lamang ang pagtugon ng ICC. Nabuo kasi yung ICC sa mga sitwasyon na kung saan you cannot hold an individual liable for commission of atrocious acts precisely because there's inability doon sa bansa to actually prosecute the person. Either because makapangyarihan siya or there is really so much corruption in government that there's no way this person can be brought to justice. Kaya nga kung mapapansin mo, karamihan ng mga kasong dinidinig ng ICC may patungkol doon sa mga bansa sa Africa kasi marami pa ring authoritarian regime sa Africa. Yung mga military junta dyan left and right. At kung hahayaan mo lang yung bansa na yun na mag-prosecute, hindi nila magawa. Hindi ba? So kaya pumapasok ang ICC. Dito sa Pilipinas, ang medyo weird lang. Cases could have actually been filed against Duterte precisely because Duterte is no longer in power. Yes. Number one, wala naman siyang immunity from suit. Number two, wala naman siyang control na sa gobyerno. So it's not like hindi siya pwedeng sampahan ng kaso kasi mababaliktad niya lang yan. Diba? Naintindihan ko nung panahon na Pangulo siya, the ICC would want to step in because nobody can prosecute Duterte. He was the president then. But now that he is out of the presidency, why couldn't cases be filed here? Diba? Ito yung sa tingin ko lang naman, mas maganda kasi na mapadala siya sa ICC kesa magsampa ka ng kaso dito. Kasi pag nagsampa ka ng kaso dito, mas mahirap magbuo ng naratibo na hindi matitrigger ang taong bayan. Dahil kapag andi dito siya, makakapagsalita siya. Kapag andi dito siya, magagamit niya yung resources niya to fight back. Even in terms of narrative peddling. Kung nandoon na siya sa ICC, mas tahimik siya kasi birang-bira siyang makakapagsalita, makakakuryo. Kasi alam mo naman, kahit hindi na Pangulo si Pangulong Duterte, medyo matabil din yung mama talaga. Yes. Hindi ba? From the time na naupo si Marcos hanggang ngayon, kung ano-ano yung mga sinasabi niya, mga aligasyon niya, na kesyo bangag ang Pangulo. So ito yung mga bagay na mababawasan kung nasa ICC na siya. Kasi ang layo-layo noon .
At pangalawa, I think, sinabi nga ni Harry Roque, tingin niya raw, ito raw ay preparatory para magdeklara ng martial law. Sa tingin ko hindi naman kasi hindi na uso martial law ngayon. The situation is not ripe for it. The paradigm is no longer supportive of it. Alam mo, nauso lang yung martial law authoritarian regime ng 70s, 60s and 70s. Naging diktador yung tatay niya, diktador din si Lee Kuan Yew, diktador din si Suharto, diktador ang maraming bansa may diktadorya ang maraming bansa sa Middle East. Ang Latin America ay Banana Republic. Pero ngayon hindi na uso yan eh. So sa tingin ko, yung pag-ipit lang kay Duterte, hindi natin malaman. Pwedeng gumaganti ang Pangulo kasi ang dami ring allegation, medyo makabilang-dila ng mama. On a personal note, pwede natin tingnan yun. Politically, no, it's actually a good political ploy because that would weaken the Dutertes. Kasi alam mo, they would figure prominently in 2028. Whether we like it or not, may baluarte talaga sila, may supporters sila. Si Sara nga, ang dami nang nabatong kontrobersya laban sa kanya. Ang dami na niya kinaharap ng mga akusasyon. The Congress basically was ganging up on her. Despite that, pagka may survey, hindi pa rin siya ganun kababa eh. So, ibig sabihin, they're a force to reckon with. Yeah, And one way to weaken their power is to do these things. Attorney, going back doon sa magiging pagdinig dito, kapag sa proper na pagdinig na sa The Hague, sa ICC, paano magiging dito, system ng legal team ng dating Pangulo? Would the government provide assistance for him? Or sarili niya yan? Actually, yung ICC pwede ka mag-provide ng lawyer sa'yo. But of course, Duterte naman is able to provide for his own team. So wala namang problema roon. May proseso naman ang Rome Statute kung paano gagawin yan. Ngayon nga na-arresto na siya. Kasi alam mo, pag hindi ka na-arresto, kahit gusto kang kasuhan ng ICC, hindi nila maitutuloy. So unless you are placed under their custody, yung kaso na-held in abeyance. Hindi nila maigawa-gawa. Kagaya nga na nangyari kay Bashir ng Sudan. Alam mo si Bashir, 2 beses na-issue ng warrants of arrest yan eh. Kaya lang ayaw makipag-cooperate ng mga member states. Member state na to there was this one time he was attending a conference in South Africa. So the ICC coordinated with South African government but South Africa is not willing to cooperate. So hindi siya na-aresto, nakatakas. Tapos nagkaroon ulit ng warrant of arrest, nakatakas na naman, hindi na naman nila makita. No? So ano nangyari sa kaso? Wala nga. Kasi kailangan mag-place pa yung magkaroon ng custody sa kanya. So now na may custody na kay Duterte, may mga posibilidad na mangyayari. Titingnan nila kung meron pa talagang dahilan para ipagpatuloy yung kaso. Kung makita nila na mahina ang ebidensya naman talaga, maaari naman nila yan hindi pagpatuloy. But on the other hand, pag makita nila na dapat magkaroon talaga ng patuloy na pag-iimbestiga, hindi magkakaroon na tinatawag na trial. Yung trial na yan, base sa experience nila, maaring umabot ng 2 taon o 8 taon. Depende kung paano madidinig yung kaso. Kaya kung kampo ni Pangulong Duterte, talagang ilalaban ng gusto, di magtatagal talaga yan. Kaya nga medyo weird rin yan because the president is already 82. I'm not so sure. 79, mag-80 actually. Akala ko 82, mag-80, akala ko 82 na. So kung mag-80 siya, medyo matanda na rin talaga. So, tingnan natin kung ano ang mangyayari dito. Pero may proseso at wala namang problema kapag nasa custody na ng ICC. Kasi pag nasa custody ng ICC, tuloy-tuloy na yan. Ang mangyayari na lang, kagaya ng pagsasampa ng ordinaryong kaso sa isang korte, siya ba ay madideklarang guilty o madideklarang innocent? So, depende sa mga ebidensya na tatanggapin ng ICC. Okay. Huli na lang po, attorney, ano po ang pwedeng maging implication po nito in jurisprudence at saka sa ating pong political landscape? Ang una, meron ng mga petition na sinampa sa Korte Suprema. So kapag sinusugan ng Korte Suprema na may jurisdiction ng ICC, di walang problema. Di tuloy ang kaso sa ICC. Magiging problema lamang yan, what if the Supreme Court would say that there's no reason to cooperate because we're no longer a member? And the ICC no longer has any jurisdiction. So may tunggalian ngayon between domestic law as expressed in the case decided by the Supreme Court and yung pagtingin sa international law, sa mata ng international law, sa pamamagitan ng ICC na may jurisdiction sila. That is an interesting scenario. Even the Rome Statute has no provision for that. Paano ba kung dinidinig na namin tapos wala pala kaming jurisdiction. Di ba namin ibalik? Walang provision on that. Bakit walang provision sa Rome Statute ng ganyan?
hindi nila na-contemplate na pwede magkaroon ng ganyan sitwasyon eh. Mhm. Pero posible yan. But that is a bridge that needs to be crossed once all the parties would get there. Mhm. In the political landscape, on the other hand. Sa tingin ko, depende ito kung paano ito hahawakan ng Pangulong Bongbong Marcos. Very, very crucial kung kaano niya ito pangangasiwaan. Alam mo kasi ang mga Pilipino, reactionary, marami na tayong pag-aaral dyan. Kapag ang mga tao na-trigger, they can actually collectively decide to do something. Mhm. Diba? They can even immediately shift their preference. Naalala mo, noong eleksyon na pagkapangulo ng panahon ni Pinoy, di ba? Mhm. Ang talagang hahalili dapat dyan ay si Maroja. Siya ang kandidato. Yes, correct. Biglang namatay si Tita Cory. Mhm. Biglang naalala natin yung pagmamahal ni Tita Cory sa bansa. Nagkaroon ng simpatya, no? Sasabi natin si Pinoy na lang. Si Pinoy hindi nga kasama sa survey. Mhm. Hindi nga, wala nga balak na tumakbong pagkapangulo. But suddenly, kailangan niya tumakbo. Noong panahon ni Erap, hindi tama yung pag-handle ng Senado doon sa impeachment ni Erap. Mhm. A lot of his supporters felt betrayed. They became very, very disappointed and frustrated. Lumabas sila na nagkaroon nga ng EDSA 2. Ngayon, magkakaroon ba ng EDSA 3 dito or EDSA 4? Depende kung paano titingnan yung mga pangyayari. O magkakaroon ba ng simpatsya yung mga tao sa mga Duterte? Depende kung paano ito hahawakan ni Pangulong Bongbong Marcos. But in fairness kay BBM kasi, malumanay siya magsalita. He would hardly hurt invectives. Hindi niya verbally attack or abuse yung mga pangyayari at mga personalidad. So pag nagsasalita siya, hindi siya masyado nakakapikon. Mhm. So kaya kita mo, hindi pa gano'n na yung pagkilos ng taong bayan. Ngayon sa midterm election, it would probably galvanize his supporters to actually promote further yung mga kandidato sa ticket sa ilalim ng Pangulong Duterte. This is how I see it. Whether or not it will resort into martial law, wag na natin pag-usapan yun. Siyempre, kailangan lang i-settle yan ni Harry Roque para ika nga ay matrigger yung taong bayan. But it's not gonna happen. Okay, maraming salamat po, Attorney Edward Chico. And natatawa nga ako eh. Ayun, akala mo, ililipat ka lang sa sahig. Yung pala sa dahig. Yun nga. Parang yun nga sa- yung ang tawag dito. Hindi. May joke ako dyan, sabi ko, ang hirap nung nasa kama ka na. Alam mo kung saan ka nilipat? Sahig. Ayan. Maraming salamat, Idol Martin. Thank you, Attorney. God bless po. Salamat po. Ayan po si Attorney Edward Chico, political analyst. Nakausap po natin. Anyway, Idol, susunod na po ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Magbabalik po tayo mamaya sa ating pong iFriend reaction naman po. At yung ibang mga pabati, may mga utang ako. Sige, mamaya.